Magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, si Mike Paduan. Babalik po tayo sa ating latest weather analysis sa ating bansang Pilipinas na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Agosto 4 hanggang 6, 2021. At ito po ang ating Tagalog version. So, umpisa natin ang update na yon. Ito po ang latest GraphSat. Simula na yung araw nito ng Wednesday hanggang bukas Huwebes. Nakikita po natin, nandyan pa rin yung habagat. But ang good news po sa habagat ay medyo dry mode po siya. Okay? Mahangin, but although ang mga coastal areas ay mapanganib pa rin sa mga malilit na sasakyang pangdagat, medyo malalaki ang alon. But generally speaking, ang Visayas, Mimaropa, Bicol region, at ibang areas po ng Central Luzon ay magiging dry. Although may mga maulap na pwedeng dumaan, at may mga kalat-kalat na mga pag-ulan na pwede pa rin mangyari sa hapon o gabi dahil po sa mga stray na mga cumulonimbus o mga thunderstorm clouds na pwedeng dumaan, lalo na po sa Western Visayas, Occidental Mindoro. Dito rin po sa may magiging mas malakas po ang mga ulan po sa may area po ng Ilocos region, Western Zambales, at ibang parte po ng extreme northern Luzon kasama po ang Batanes at Babuing Cubao Islands. But mas lesser yung rainfall capacity niya compared nung nakaraang linggo, yung nung July 18 onwards. Dahil po meron tayong bagyo noon, si Fabian, medyo malapit po dito, at yung face ng habagat ay medyo basang-basa. Okay? So nasa wet face po, hindi tawag natin ang habagat. Ngayon po, medyo nasa dry face na yung habagat. Kaya kahit po meron 3 bagyo dyan, malakas nga yung hangin, umabot ng 50 to 60 kph in some areas, but yung ulan ay hindi masyadong ganun kabigat. Okay? So, depende na lang po kung may mag-form po ng mga localized thunderstorms na kasama ng habagat dito po sa may western sections of Luzon. Mamaya, papakita namin sa inyo yung satellite animation, yung naka-zoom sa Pilipinas para maintindihan ninyo yung mga nagde-develop na mga thunderstorms. So, ito po yung 3 bagyo na nag-form na yon. Una, si Lupit. Kahapon, naging tropical storm po siya, quasi-stationary, malapit sa Hong Kong. So, just imagine po yung mga ulan na naranasan nila dyan. So, nandito lamang po yung bulk ng rainfall, nilupit. At ito po ay tatahak po sa may eastern Guangdong at southern portions ng Fujian province within the next 2 days. So, maglalandfall po yan bilang isang tropical storm. So, mga malalakas na ulan, bugso ng hangin na hindi lalampas po ng 80 kph ang inaasahan po dito sa southeastern China sa loob ng 2 araw. At ito naman pong isa sa may silangan ng Taiwan. Nasa loob po siya ng Philippine Area of Responsibility pero malapit na po sa boundary niyan. At baka mamayang gabi o bukas, mag-exit na po siya. Ito po ang nag-form kanina, si Goryo. Binigyan po ito ng pag-asa na local name dahil in-upgrade na rin nila bilang isang tropical depression na may hangin na 45 to 55 kph. Ang Joint Typhoon Warning Center, as we speak, ay ginawa na pong tropical depression. So, hindi na po siya 97W. Ito po kasi yung mga ID, 90 hanggang 99W na nag-recycle yung kanyang tag ID. Para sa mga low pressures lang po yan. So, since in-upgrade na natin bilang isang tropical depression, na yun lamang po in-upgrade ng Joint Typhoon Warning Center. So, late na. Hindi na natin na-publish. 14W na po siya. 14W. O pang-14 po na tropical cyclone sa Western Pacific. Kaya W po ang tawag. So, ganun po lagay ng ID, tag-ID ang US Navy at US Air Force o yung Joint Typhoon Warning Center. So, naka-embed pa rin dito sa monsoon trough. Kaya patuloy pa rin for the past 2 weeks itong habagat sa ating bansa. But medyo drier na po na yun. Ito naman pong si 99W na galing po sa may northwest of Guam ay nag-accelerate po pa norte at nag-develop na rin po. Mamaya baka maging 15W na po siya. So, ito po si Tropical Depression 99W. Kasalukuyan patungo po sa karagatan silangan ng Hapon. Hindi naman po siya magla-landfall o makaka-affecto po sa Japan. At yung dating bagyo po na nag-form din dito, si 12W, ay nalusaw na po. Yung kanyang natitirang ulap ay na-absorb po nitong 99W. So, wala na po yan. Bukas, nandyan na po yung circulation ni 99W o magiging 15W. Okay?
So yan po ang dahilan kung bakit malakas pa rin yung hangin sa atin at pasalamat tayo nasa dry phase tayo na yun ng habagat kaya hindi masyadong maulan po ang nakakanasan po natin. Medyo mapanganib lamang po sa mga karagatan po dahil po sa malalaking alon at yung areas po ng Ilocos Region, Zambales, ibang portions po ng extreme North Luzon may mga padahan-dahan pa rin mga thunderstorms o mga rainfall dala po nitong habagat. So ito na lang po ang area na affected. Metro Manila may mga padaan-daan rin pong mga rainfall but hindi masyado compared ng last week. Grabe po yung ulan dahil wet face po yung habagat. Okay, so yan po ang ating latest sa ating GraphSat. Tingnan natin yung fast animation. So kita po natin dito yung tatlong umiikot na tropical cyclones. Although medyo mahina naman po sila. Mga depression, itong isa tropical storm, but hindi naman po sila magiging typhoon dahil po medyo hindi masyadong conducive pa yung atmosphere dito. Okay? Nag-share po sila ng init dito po sa Pacific. So, hindi po sila nakakabuelo dahil po sa malalakas din yung upper level winds. Kaya hanggang TD lamang po sila o tropical storm. Ito binabantay natin baka maging minimal typhoon but so far walang pinapakita mga computer models. But still, tututukan natin yan habang papunta po sa may southeastern China. At ito naman po yung tracks ni Lupit. Lahat ng agencies ay nag-agree baka mag-landfall po dito sa may silangan bahagi po ng Guangdong Province and Fujian Province sa loob ng 2 araw. So, mag-ingat po tayo lahat dyan. Lalo po yung mga Pilipino po na nirahan po nanonood sa ating channel dyan po sa southeastern China. At ito naman po ang global models na kung saan pinapakita po dito yung 3 bagyo kung saan siya pwedeng pumunta. So, lahat po sila ay palayo po sa bansang Pilipinas. Okay? So, medyo ito lang ang posibleng magkaroon ng threat sa Japan, but isang model naman po yan, American model. Samantala, itong si 99W ay wala naman threat sa kahit anong lupa po sa Asia Pacific. Ito po na yun ang medyo mapiligro at posibleng magbigay ng mga pagbabaha at wind damage sa coastal areas po at inland areas po ng southeastern China sa loob ng 2 araw. At dito naman po yung satellite animation na nakatutok po sa Pilipinas called this windy.com. At makikita po natin kung gaano kalinaw po ang Visayas, Mimaropa, and Mindanao. At ngayong hapon baka may mag-form dyan ng mga localized thunderstorms. So, at dito rin po sa may kanluran bahagi po ng Occidental Mindoro, Western Panay, o western sections po ng Zambales, Ilocos Region, portions po ng Central Luzon, may mga possible po mga localized thunderstorms na posibleng mamuo sa flow po ng habagat. Pero usually hapon o gabi lamang po ito. At dito rin po sa may bahagi po ng Batanes, Babuyong Cubao Islands at Ilocos Region. So mag-ingat lamang po dyan sa mga biglaang mga ulan at mga thunderstorms na dala nitong habagat. Okay, so far, yun lamang po ang pinapakita ng ating panahon. Mahangin, at mainit, at may mga areas po na affected pa rin ng habagat, itong western sections ng Luzon. At ito naman po yung forecast natin sa ulan sa loob ng susunod na 3 araw hanggang Biyernes, simula na yung araw ng Miyerkules. At nakita po natin na ang rainfall accumulation ay nakatutok pa rin sa Ilocos Region, Cordillera Autonomous Region, CAR, portions po ng Central Luzon, western sections ng Zambales, Pangasinan, Metro Manila, may mga padaan-daan din po mga ulan na possible. At dito rin po sa Occidental Mindoro. Just take note po, itong forecast na ito na ulan ay nasa 50 to 70% lang po ang probability. Usually pagdating po ng panahon ng habagat, medyo pumapalya po ang mga computer models, lalo na sa ulan. Nahihirapan silang i-forecast perfectly or 80 to 90% probability ang mga ulan. Usually, nasa 50 to 70% lamang. So, pwedeng hindi matuloy itong mga grabing ulan dito. Dahil po, nasa dry phase po tayo na yun ng habagat. At dito rin po sa Bicol naman po, ibang bagay ng Visayas ay okay ang panahon, mahangin.
magandang panahon. May mga low chances po ng mga ulan. At dito rin po sa Mindanao, may mga possible thunderstorms po sa Caraga at central portions of Mindanao and northern Mindanao, lalo na sa hapon ng gabi dahil medyo variable winds na po dyan. So, nagkakaroon po ng unstable air masses na nagpo-produce po ng mga ulan, nagkakreate po ng mga local thunderstorms sa area po ng Mindanao. So, yan po ang forecast ng ulan for the next 3 days. Okay? At bago tayo magpaalam o pumunta doon sa weekly 2 weeks na update sa climate, ito yung wind forecast mula sa windy.com. Galing po ito sa European model. So, yan po yung 3 bagyo. So, by tomorrow Thursday, landfall na po itong si Lupit sa may Fujian province. At akit na rin po itong bagyong si 14W at itong isa pa. Akit na rin. At sa Friday, wala na yung isa, si 99W. Ito naman pong si 14W ay posibleng maglandfall po sa may southern part of Kyushu Island ng Japan. At nandyan pa rin po naglalandfall si bagyong si Lupit. So, nandyan pa rin yung flow ng habagat. Gaya ng sinabi ko, itong habagat po ay medyo nagda-dry na po siya. But may mga ulan pa rin inaasahan sa kaluluwang bahagi po ng Central at Northern Luzon. Kasama po ang Batanes Group. Okay? And bago tayo, ito na po yung Global Tropics Hazards and Benefits Outlook. Galing po sa Climate Prediction Center ng NOAA. So, 2 weeks po ito, issued every Wednesday para makita ninyo ang climate conditions for the next 2 weeks sa ating mundo. At kitang-kita rin po dyan, US, kung ano magiging probability sa kanila. So, sa unang linggo na yung araw, August 4 hanggang August 10 next week, inaasahan po ang below average rainfall at high probability sa malaking bahagi po ng ating bansa except for southern and central Mindanao at extreme northern Luzon dahil po nandiyan pa rin po yung epekto ng habagat na pinupul nitong mga multiple na mga bagyo. So, ito pong pula na ito, high probability, may mag-develop na yung wake. So, ito na po si 14W. Hindi dyan pinapakita yung existing na yun na bagyo. Okay? So, kaya above average yung rainfall dyan because of the existence nitong dalawang bagyo. Okay? Now, on week 2, gaya na sinabi ko, ang pangalawang linggo ay medyo mababa po ang probability, nasa 50% lang po. O medium chance. Okay? O medium confidence. Valid August 11 hanggang 17 ay magiging normal po ang climate at weather conditions sa ating bansa. So, ibig sabihin, pag sinabi natin normal, fair weather, mainit sa umaga, sa hapon ng gabi, may mga possible, mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pag-idlat. Okay? At nakikita po natin, nasa 50 or medium chances na posibleng below average rainfall sa may Guam at Micronesia. At dito naman po, sa may Indonesia at Malaysia, nasa 50% rin probability na magkakaroon ng above average rainfall because of the surface troughs po dito. So, hindi pa po ito sure na above average po ito. But so far, ang good news, wala pong bagyong magpo-form beginning next week. Okay? Hanggang August 17, walang pinapakita. So, yan po ang good news sa ating bansa. Okay? So, yan na muna ang ating ulat sa panahon. At babalik ulit tayo ngayong Biyernes para ibigay sa inyo ang latest. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser, #TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel.